Isa natin dito to sa kabila. Ayan, malinis na siya. Ayan. Wow naman! Wow! Wow! So, malilinisan naman natin yung sa kabila. So, tara guys. Pas ng pinta. Yan pa yung lilinisan natin. Yan. Kanina guys, yung isa yun. Dalawa kasi. Apart yung lilinisan natin. Kita niyo naman guys. Lamisa. Iba to sa kabilang lamisa. Yung lamisa doon, kulay itim. So ito, makapal siya. Maganda upuan dito. Kaysa dun sa kabila. Ayan. So, tara na. Para matapos na. So, unahin natin magpupunas. Magpupunas naman. Ginagawa mo? Oh, kambal. Kakambal siya. So, kambal na na. No, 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 no. Lapit ka dito. Nang linisin mama. So, yan mga masunod. Yan ang sunod. So, yan siya. So, magandang gawa niya. Hindi totoo yan. Yan. Tsaka, ito guys, may nakalagay. Wow naman! Wow! Wow! House is clean as you go. Keep an area always clean. Observe cleanliness. Hindi ko lang dito guys. See. Linis doon. Dito. May mga rolls sila. May sinusunod sila mga rolls. Bawat isa. Kanila sa bawat isa. Yun yung tawag na pakikisama. Sa kabila, wala kasi pakialam sila din. Wala sila. Kung madumi, kung malinis, sa kanila lang makitera. Magwagalis na tayo. Ayan. Ayan. Kasi medyo basa pa siya. Ayan. So, papatuyuin muna natin. Bago. Siyempre, itong salamin, maganda pag salamin ay pag maliwanag. So, yan. Malinis na din. Tsaka itong table nila malinis na din. Ayusin lang natin itong bulaklak. Kasi parang tabing yun. So, okay na. Perfect na.
So, next, magwawalis tayo. Yan. Magwawalis na kami. Tara. Malinis dito sa kanila kaysa doon sa kabila. So, Ilak mo na. hindi lagi nakasara to kasi may pumapasok ng mga nakaw, mga hayop, daga, pusa. No, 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 no. Yan. Walis-walis. Mama. Grabe naman. Bakit? So, yan guys, yung lola ni An-An. Lola dito ni An-An. Si Nanay Noni. Ay! Yung lola ni An-An dito. Yan. So, ayun. Sumama na siya. Magulo ka. Hi. Anong gagawin mo dyan, An? Wala. Uy, hindi ako kasali sa Hindi, hindi. Lola. Siya, madumi dyan, oh. Si Nanay Noe. Ginagawa mo? Hindi na tayo sumatin. Hindi na tayo siya. So, yan. Magmamap naman tayo. Pagod, guys. Pero okay lang. Ginagawa mo? May dancer. Hello guys. So, yun. Tapos na tayo maglinis. So, yan. Nilinisan natin. Tsaka dun sa kabila, basa pa. So, thank you for watching. Please like and No, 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 no. Tapos na tayo. Basa pa yung floor. So, patayin na natin yung ilaw. Tsaka dun sa A few moments later. liligo na tayo guys. Yun, pawis na. And thank you for watching. Please like and subscribe my our channels. Bye!